Akin na yung bag mo. Kung ayaw mo masaktan. Ibigay mo na. Ibigay mo na. Sige, kunin nyo na. Nang wala nang matira sa akin. Wala na talaga akong kwenta sa mundong ito. Ang dami mong arte, ibibigay mo din pala. Pare-parehas lang kayo. Makawala kayong awa. Ano pang ginagawa mo dyan? Tara na. Oh, kayo pala. Pasok kayo. Hello, Daddy. Hello, Tito. Hello, baby. May dala pala kaming ulam ni Kuya para sa inyo. Sige, pasok na kayo. Mahal, 6 na buwan na rin pala ang nakalipas. Simula nung niligtas mo ako sa sitwasyon na gusto ko nang wakasan yung buhay ko. Wala yun, mahal. Malaki rin ang pasalamat ko dahil nakilala kita. Dahil sa'yo, bago ang buhay ko, pati na rin ang kuya ko. Hinusgahan kita agad. Hindi ko inalam ang tunay mong kwento. Uy, sandali! Sandali! Ayos ka lang ba? Bakit di mo titignan ang dinadaanan mo? Bakit nandito ka pa? Di ba kinuha mo na yung bag ko? Dapat hinayaan mo na lang ako. Anong ginagawa mo dito? Bakit nandito ka? Alam ko na ang pinagdadaanan mo. Lagi mong tatandaan na may halaga ka. May mga taong nagmamahal sa'yo. Gusto ko nang wakasan ang buhay ko. Mahal na mahal kita, Emma. Kuya! Ano kaya yung pangalan ng babae kanina? Aba, bakit akong tinatanong mo? Kung gusto mo, puntahan mo siya at kumustahin. Pero kuya, nahihiya ako. Paano ako harap sa kanya kung sa unang pagkikita namin, isa akong hold-upper? Pero di ba? Mga anak, saan ba kayo galing? At parang ang lalim ng iniisip nyo. Wala po, Nay. Nag-uusap lang kami ni Renz tungkol sa gamot ninyo para gumaling na kayo. Gagawin namin lahat ni kuya para gumaling ka, Nay. Ikaw na lang po ang meron kami. Hindi namin nahayaan na mawala ka. Mga anak, huwag na kayo mag-alala sa akin. Matanda na din naman na ako. Kaya huwag na kayo mag-alala. Basta kayong dalawa. Gawin nyo lang ang tama at huwag gagawa ng ikasisira ng buhay nyo. Kuya? Paano yan? Nagkasala tayo kay nanay. Paano pag nalaman niya yung ginawa natin? Nangyari na, Renz. Nagawa na natin ang mali. Saka, nagawa lang naman natin yun para kay nanay. Oo nga kuya. Dahil sa pangako natin sa isa't isa, nakagawin natin ang lahat para kay nanay. Napakabait talaga ng Panginoon. Dahil nakagawa man tayo ng mali, may iniligtas naman tayo sa may balak na wakasan ng buhay. Oh, ano palang balak mo sa babaeng yon? Kuya, gusto ko pa siyang makilala. E di, puntahan mo at kumustahin. Sige kuya, pupuntahan ko. Magandang umaga. Ay, kabayo. Nakakagulat ka naman. Bakit nandito ka?
May balak kang kunin yung bag ko na ninakaw nyo. Nandito lang ako para kamustahin ka. Kung ayos ka na ba? Eh ano ba ang pakialam mo? Ano na naman ba ang balak mong nakawin? Pasensya nga pala sa maling nagawa namin ng kuya ko. Kaya ako nandito para humingi ng tawad sa'yo. Bakit naman ako maniniwala sa'yo? Eh masamang tao ka, di ba? Wala akong magagawa kung yan ay nakatatak sa isip mo na pagkatao ko. Pasensya na. Sige, aalis na ako. Siya nga pala. Maraming salamat sa pagligtas ng aking buhay. Salamat din sa pagpapaalala ng halaga ko. Renz nga pala, Emma nga pala. Panginoon, salamat po at binigyan mo ako ng instrumento para ipagpatuloy ang buhay ko kasama ng anak ko at ng lalaking ito. Panginoon, salamat po at pinakilala mo sa akin itong babaeng ito. Ang babaeng dahilan ng pagbabago ng buhay ko. Tara, kain na tayo. Saan naman? Mas mabuti siguro kung umuwi na lang tayo para makakain tayo kasama si Amy. Mas maganda nga yung naisip mo. Tara. Sige, tara. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko. Renz, Amy, magmerienda na tayo. Lahat ng gusto ko. Halika na, Amy. Tawag na tayo ng mama mo. Sige po, Tito. Halina kayo. Amy, po ka. Kain na. Amy, anak, siya nga pala. Simula ngayon, lagi na nating makakasama si tito mo dito sa bahay. Talaga po, Mama? Totoo po ba yon, Tito Renz? Oo, Amy. Kung tatanggapin mo ako bilang daddy mo. Oo naman po, Tito. Ay, Daddy pala. Ikaw talaga. Kumain na nga kayo. Mahal, kamusta na pala si nanay? Sa awa ng Panginoon, mahal. Maayos na ang kalagayan niya. Mabuti naman kung ganun, mahal. Mahal, tara na. Baka nagugutom na si Amy tsaka si Kuya. Sige, mahal. Ikaw talaga. Kamusta naman yung trabaho mo? Ayos naman. Medyo pagod pero kakayanin para sa inyo. Mama, Daddy, umiiyak si Bunso. Sandali lang at pupuntahan ko. Tama na, anak. Hindi ka na umiyak. Tama na, baby. Tahan na, anak. Hindi ka na umiyak. Dati mahal, bala ko nang wakasan yung buhay ko. Pero ngayon, natatakot ako magwakas ang aking buhay. Nagkaroon ako ng dahilan para lumaban sa araw-araw na pagsubok na darating. At ikaw ang dahilan ng lahat ng yon. Mahal, sobrang pasalamat ko nang dumating ka sa buhay ko. Ang laki ng pinagbago ko simula noon. Sabi mo nga, masama akong tao. Pero dahil sa'yo at ng mga anak natin, naging mabuti ako. Minsan talaga, sa buhay, may mga kwento tayo na akala natin, hindi natin kakayanin. Pero yun pala yung magiging daan ng Panginoon para makilala natin ang karapat-dapat para sa atin.
Mahal na mahal kita, Emma. Mahal na mahal din kita, Renz.